Hi Marys! What's up nerds? It's me again Ronan and welcome back to my channel! Hey everyone! Happy Easter! Teka lang. Sarap talaga ng kape. Actually guys, dun dapat ako mag-video sa labas. Dun sa may balcony. Kaya lang yung kapitbahay namin nagpatugtog ng malakas na music. Though, ang ganda naman ng music kasi yung mga standard songs. Kaya lang, of course, baka mamaya hindi nyo ako marinig. Ngayon, I'm not sure, baka naririnig nyo pa rin yung music. Nandito na ako ulit sa kwarto. Kinara ko na yung pito, but still, naririnig pa rin siya. Konti lang. Anyway, how are you guys doing? Kamusta naman? Happy Easter guys? How's your Holy Week? So, parang yung Holy Week hindi masyado nating ramdam kasi nasa loob lang tayo ng bahay. So, yung tradition ng Holy Week, hindi natin masyadong na-experience. Aside from yung sa TV, ganyan, mga palabas sa TV, ganun. Puro mga biblical movies or biblical TV series, which is good kasi nakakamiss naman talaga din yun. Normally kasi, di ba, pag Holy Week, umaattend tayo ng mga procession or for a lot of us, pupunta tayo sa iba-ibang lugar, nagbabakasyon tayo sa mga beaches, ganyan. But right now, we don't have choice. Kailangan nating magstay at home, ganyan. But, I think the most important thing naman is to commemorate and, parang magdasal at mag-reflect sa life ni Jesus nung, diba, nung nandito pa siya. But anyway, Happy Easter everyone! I hope na safe kayo ha. I hope na nasa bahay lang kayo. No, stay lang tayo at home. Magwa 1 month na ako yata. Magwa 1 month na ba? I think sa 15 pa yata ako magwa 1 month na na nasa talaga. Na nasa stay at home. Not even sa gate. Hindi ako lumalabas ng gate. Nandito lang talaga ako loob sa bahay. Dahil napapraning ako, guys. Alam nyo naman, di ba, na health anxiety yung issues natin. So, we have to help ourselves na to cross the, huwag tayong matigas ang ulo or else, baka mamaya, habang nasa labas ako, atakihin ako. Dahil, laging nasa isip ko na, hala, ayan na, nasa labas ka, mahahawaan ka, or whatever. Diba? So, I'd rather stay at home na lang para peace of mind. Okay, so, ano ba yung pag-uusapan natin, guys? Actually, meron ako mga na-receive na message. Actually, matagal na rin to. Tapos, merong pabalik-balik siya na saan ba ako magpapatingin? Saan ba ako magpapatingin? Sa psychologist ba? Sa psychiatrist? Ganon. I-differentiate natin siya, guys. So, well, sa mga, I'm not sure kung may mga professional dito na nanonood ng channel natin. So, if you think na may kulang dun sa information ko, sulat nyo na lang dun sa, sa comment section below para at least makita din naman ng iba. So, i-differentiate natin yung, yung mga psychiatrist tsaka mga psychologist. Kasi maraming magtatanong kung saan daw sila magpapacheck up, ganyan. I know it's very it's very tricky kasi sa medical field, sa mental health na field, medyo nagkaka-overlap or nagkaka-intertwine yung mga terms, no? Okay, so simulan natin sa psychiatrist. So when you say psychiatrist, guys, sila yung mga medical doctors. So sila yung nag-aaral ng psychology, sila yung talagang nag-expert sila sa field na iyon at talagang naging kumuha sila ng license at the same time kumuha sila ng doctor license. So, talagang naging doctor sila, medical doctor sila. So ano bang pwedeng gawin ng psychiatrist? So yung mga psychiatrist, nagda-diagnose sila, i-diagnose kanila kasi doctor sila eh. At the same time, sila lang yung nakakapagbigay ng prescription. So kung kailangan mo ng reseta, kailangan mong pumunta sa psychiatrist kasi ina-diagnose ka nila. Of course, gumagawa din sila ng mga testing, psychotherapy, nagaganyan. Pero, most on, yung treatment nila is more on medical treatment, more on medicine, ganyan, treatment. So, resetahan ka nila ng mga gamot. Yun yung mga psychiatrist. Now,
Yung psychologist naman, of course, they have an MA, kumuha sila ng Bachelor of Science in degree in psychologist, may master's degree sila, may PhD sila, pero hindi sila medical doctors, guys. Dito sa atin, I think nakakapag-diagnose as long as clinical psychologist yung field nila, ang mga psychologists. Sa mga psychologists, guys, correct correct me if I'm wrong dun sa comment section. As far as I know, yung mga psychologists dito sa Pilipinas, nakakapag-diagnose sila as long as clinical psychologist yung field nila. Pero, hindi sila nakakapag-reseta. Kasi hindi sila doktor. So, hindi talaga sila pwede mag-reseta. If ever na kailangan mo ng reseta, kailangan mong pumunta sa psychiatrist. I think i-refer ka din nila doon. Kasi, hindi sila doktor, yung mga psychologist. Ang mga psychologists kasi, guys, ano lang sila, parang they spend a lot of time in studying yung mga test, yung mga therapy, group therapies. Sila yung gumagawa noon, yung mga testing, yung mga therapy. Daw kaya din namang gawin yun ng mga psychiatrists, but mostly, ibibigay kanila sa psychologist to undergo those treatment. Bale, they work hand in hand. So, ang psychiatrist tsaka yung psychologist, they work hand in hand to treat you. Para lang din yung sa sa mga, let's say, sa ibang klase mga doktor, di ba, may mga specialista, may mga neurologist, may mga cardiologist. But then again, kung kailangan mo ng, let's say, nagamot ka na nila, nagre-recover ka na at kailangan mo ng therapy, i-refer ka sa PT. Kasi sila yung tutulong sa'yo gawin yung therapy session hanggang gumaling ka. So, parang ganun din yung feeling ko yung analogy ng psychologist tsaka psychiatrist. So, si psychiatrist, ida-diagnose ka niya, tapos bibigyan ka niya ng reseta, lalagay niyo dito, ito yung kailangan mong testing na gawin, ito lang kailangan yung therapy mong gawin. O sige, ito yung psychologist na pwede mong puntahan, i-refer ka nila doon. So, psychologist, titingnan niya yung record mo, titingnan niya yung kung ano yung binigay sa'yo na therapy session, ganyan. Tapos, siya yung magpe-prepare nun. So, siya yung gagabay sa'yo at parang mag-implement nung therapy session na yun na para at least mag-evaluate, makikita niya kung ano yung progress mo, ganyan. Hindi ko okay na, pabalik ka ulit niya dun sa psychiatrist at ganyan. So, ganun yung mga, ganun yung difference nila. So, si psychologist, hindi siya nakakapag reseta ng gamot kasi hindi naman siya doktor. So, I suggest, kung gusto mo talaga ng kailangan mo ng gamot, ganyan, diretso ka na lang sa psychiatrist. Diretso ka na lang doon kasi may papagawa siya sa iyo mga testing, mga test ganyan, tapos i-diagnose ka niya. At the same time, kung kailangan mo ng gamot, bibigyan ka na niya, right then and there, resetahan ka niya ng gamot. Now, mayroong ibang magtatanong na ano ba yung, paano naman yung mga therapist, mga counselor, ganyan. Mostly specific problems kasi yung mga yun. Yung mga therapist, yung mga counseling, mga therapist or counselor, na field nila, hindi na ako makapagsalita. Yung field nila is counseling. Of course, mayroon din silang bachelor degree in psychologist, nag-masters din sila. Pero, I'm not sure kung wala yata silang PhD. Pero, yung master's degree nila is naka-inline sa counseling. Sa psychology kasi, guys, marami siyang field. So, it's either kung ano yung field na expertise yung gusto mong pasukin. So, let's say, yan sila, yung field na kinuha nila, yung masters na kinuha nila is counseling. And then, kumuha sila ng certification para makapag-trabaho sila, para makapagkuha sila ng mga clients na maka-counsel, parang ganyan. So, mga counseling, normally yung mga nasa counselor sa mga schools, di ba? Yung mga marriage counseling, ganyan. So, yun yung field na pwede nilang pasukin, yung mga therapist, ganyan. Diagnosis, hindi sila pwede mag-diagnose. I think,
ano lang, siguro pwede ka nilang bigyan ng idea na probably you have this, pero ipapa-confirm mo yan sa psychiatrist or sa clinical psychologist, di ba? Hindi ka nila, ito yung diagnosis mo. They can give you parang ideas or probably ito yun, probably ito yun, probably ito yun. Pero just to make sure, i-refer ka nila sa psychologist, clinical psychologist, or i-refer ka nila, mas maganda kung sa psychiatrist para talagang makita siya at masuri siya ng maayos. Nagkakaano siya, medyo magulo siya no? Medyo magulo talaga siya. Kahit naman ako nung una talagang naguguluhan din ako. Saan ba ako pupunta? Ano ba yung pupuntahan ko? Siyempre guys, matagal na yung college ko na yun. So parang nire-relearn ko lang din siya ulit. And at the same time, ka-Facebook ko naman yung mga professor ko nung college. So talagang tinatanong ko sa kanila na, Sir, ma'am, tama ba yung pagkakaintindi ko sa ganito, ganyan, na pag ganito, ganitong gagawin, pag ganyan, ganyan gawin. So kino-confirm ko din sa kanila. Ayun. Teka nga, just to make sure. Ayun, so kinonfirm ko guys. Sorry. Medyo kinonfirm ko muna. Yes, nakakapag-diagnose yung clinical psychologist. So, of course, pag general psychologist, na hindi sila clinical psychologist, hindi sila pwede mag-diagnose. Pero pag clinical psychologist yung field nung psychologist na yun, pwede siya mag-diagnose, pero hindi siya pwede mag-reseta. Yun. So, yun yung distinction nila. So, si psychiatrist tsaka si psychologist, they work hand in hand to treat you. Si psychiatrist, doktor siya. So, kaya pwede siyang mag-reseta at pwede siyang magbigay sa'yo ng diagnosis at pwede rin naman niyang gawin yung mga testing at mga psychotherapy but mas hindi niya ka masyadong field yun. Hindi niya masyadong expertise yun. Si psychologist talaga yung mas expert sa doon. Clinical psychologist. So, i-refer ka niya kay clinical psychologist para ma-implement yung mga therapies na kailangan mong gawin at yung mga testing na kailangan mong gawin din para mas gumaling ka, para mas matulungan ka ng maayos. So, yun. And then, yung mga counseling, mga therapist, mas more on, more on emotional base yata. Yung more on, paano ba in-explain to? Let's say you have issues with yourself, you have issues with society, you have issues with your marriage, you have issues with your siblings, ganyan. May kailangan mo lang mag-unload ng yung mga problems. So, sila yung makakatulong din sa'yo. So, mostly sa mga schools, may mga counselors dyan, no? So, take advantage of that, guys, especially sa college. Siyempre, pag marami kayong ginagawa sa school, masyadong punong-puno na, take advantage of your counselor. Punta ka doon, pa-schedule ka, counseling, do that. Kasi it's parang good practice for you at the same time. It will unburden you and it will help your mental well-being, no? Dito kasi pag depende din sa mga private company, no? So, depende sa human resources ninyo or sa clinic ninyo. I-advise nyo yon, tanong nyo sa HR ninyo if you have, person who can handle counseling, ganyan. Kasi talaga nakakatulong yun. Nakakatulong siya kasi parang it will help you parang unload, 'di ba? Iba kasi pag counselor kasi talagang hindi siya yung kaibigan mo, hindi siya yung talagang kilala ka. So makakapag-focus lang siya dun sa issues mo talaga. In the States or sa mga first world country, very rampant sa kanila. Talagang normal sa kanila yung counseling. Normal sa kanila yung pumunta ng therapist, 'di ba? Sa atin kasi dito sa Pilipinas, hindi. So parang pag sinabing nagpapa-therapy session ka or nagka-counseling session ka, parang, ang OA naman. Ganon, 'di ba? Merong stigma, tsaka merong judgment at the same time within the society, parang nag-iinarte ka lang. Pero hindi kasi dapat ganon. Kasi kaya nga nag-i-exist yung professions na yon to help people na nangangailangan. Sa first world country, talagang maraming ganyan sa kanila. Kasi nga,
Dahil siguro sa ano din, no, sa level ng economy, then sa kanila first world, so mga small issues talagang mabibigat sa kanila. 'Di ba? Counseling na kaagad. Can you imagine? Naubusan ng tissue paper sa states, nagkakagulo na sila, 'di ba? So parang tipong, can you imagine sa atin dito parang hindi ka naubos yung ganon pag iba. So siguro depende din talaga, hindi rin natin pwedeng i-compare, no? Pero sa sana in the future dito, so parang naman yung profession na yun umangat, hindi yung natatakot yung mga tao, tapos may stigma laging nakaakibat na parang, ha? Ang OA naman, ganyan, parang may judgment, ganon. Sana wag ganon, no? So yun guys, so if ever man na parang, as I've always said before, no, parang pag hindi na talaga kaya yung issues, hindi na talaga sobrang mabigat na, sobrang naapektuhan na yung buhay mo, yung everyday life mo, debilitating, hindi ka makagalaw, hindi ka makakilos, hindi ka makapag-isip, hindi ka makatulog, no? Lagi kang takot, lagi kang naging kabado yung dibdib mo, feeling mo laging may mangyaring masama sa'yo, takot kang lumabas, takot kang yung iba, takot kang kumain ng mga dating kinakain mo, ngayon natatakot ka sa feeling mo baka magkasakit ka, baka maging sanhi yun ng sakit mo. Takot kang makipagsalamuhan ng tao, takot kang pumunta sa public, sumakay ng mga transportations. So, if you feel na parang hindi na talaga kaya, talagang feeling mo hindi ka naiintindihan ng pamilya mo, you need to seek the professional. You need to seek a professional help. Kailangan mo na siyang you need to help yourself. Punta ka na dun sa psychiatrist kung kailangan mo na ng gamot, if you think na kailangan mo ng gamot, and if you think na kailangan mo na well, of course, kailangan mo talaga ng diagnosis nun, no? So, I suggest sa psychiatrist ka pumunta. And then, if ever na may kailangan silang paggawa sa'yo ng mga CBT pa tawag doon? O yun, mga therapy sessions, i-refer ka naman yan sa mga psychologist, clinical psychologist to help you out. Okay? I hope na medyo kahit papano naging malinaw siya, no? Kasi may mga nag-message sa akin na saan daw ba talaga ako pupunta? Kung anong doktor yung pupuntahan ko, psychologist or psychiatrist. Yung psychiatrist, yun lang yung doktor. Psychologist, hindi sila mga doktor, guys. Though may mga PhD sila, pero hindi sila clinical doctors. Hindi sila medical doctors, ganyan. Medical doctors, hindi pala clinical doctor. Medical doctors, yun. So, hindi kanila mareresitahan ng mga gamot yung mga psychologists. Yun. So, kung kailangan mo na guys, kung kailangan mo na, ikaw na nahihirapan ka na dyan, kung kailangan mo na, punta ka na. Huwag ka nang maghintay, parang huwag mo nang hayaan yung sarili mo na mag-suffer ka na parang hindi mo alam, lagi ka lang nag-iisip. Help yourself. You owe that to yourself as well, no? Na dapat alam mo kung ano yung nangyayari sa'yo. Para hindi ka na matatakot. Para hindi ka natatakot. So, pagkatapos nito, I know a lot of us na talagang nararamdaman yung anxiety. Ako guys, grabe. Hindi pa rin naman talaga siya nawawala. May mga times na talagang umaatake siya out of nowhere habang nagtatrabaho ako, atakin ako bigla, pero hindi na siya yung sobra na talagang mapapatigil ako. Kasi nakakampante ako na sumusunod ako sa kailangan gawin. Hugas ng kamay, hindi ako lumalabas. So as I have said earlier na mag 1 month na akong hindi lumalabas talaga, even dyan sa labas ng gate. Dito lang talaga ako sa loob ng bahay. So yung routine ko nandito lang, I created a routine, sabi ko nga before, na nag-exercise ako, ganyan. Meron ako mga pinagagawa para hindi lang nakafocus yung mind ko sa pagtutulala, ganyan. Nakatitig sa pader, panunood ng Netflix. Hindi lang nakatutok doon. Kasi feeling ko parang productive ako doon sa mga routine na ginagawa ko. So yun yung focus ko while now we are in quarantine. So yun guys, I hope na may nakuha kayo kahit papano, no?
So, yeah, pa-check na kung kinakailangan, ha? Pa-check na. And as I've said, thank you so much dun sa mga nag-message sa akin. And yeah, I totally agree. Kasi I feel you guys. May mga nag-message sa akin na naglalabas lang sila ng takot nila sa coronavirus. I feel you. Marami tayo dyan. And of course, dun sa mga walang anxiety issues, may mga takot sila pero hindi kagaya ng takot na nararamdaman nating may mga anxiety issues. Kasi yung sa atin triple, di ba? I totally understand you. So, sige lang, share nyo lang yan. Lagi ko lang naman sinasabi na sumunod na lang tayo. Kasi wala naman din tayong pwedeng gawin. Kasi na mag-opinion tayo mag-opinion. Di ba? Maganda lang dapat yun kung opinion ka ng opinion, pero may solusyon ka rin pwedeng gawin, di ba? Yung opinion ka lang ng opinion, tapos hanggang opinion lang pala. Ganun. So, follow na lang muna tayo. Let's stay at home para safe tayo. At safe din yung family natin. So, I hope everybody is okay, and thank you sa mga sumusuporta pa din sa channel, and sa mga bago nating subscribers, thank you guys, and sana may nakukuha kayo kahit papano sa channel natin. And dun sa mga, basahin yung mga comment sections kasi may mga iba din doon na nagsi-share ng mga pros and cons na mga kung ano din yung mga ginagawa nila to help themselves, para baka may makukuha din kayo doon ng mga tips and hacks to help yourself as well. Thank you. Subscribe kayo sa channel, bigyan nyo ako ng likes, and i-share nyo dun sa mga friends ninyo na you think na may anxiety issues. And thank you so much. Sorry guys, wala na kasi akong damit. Actually, hindi na ako nagpalit kasi syempre mainit, diba? Lalaban na naman, ganyan. Anyway, thank you so much for everything, and sa next video na naman ulit, no? I pray na safe kayo, safe yung family ninyo, and God bless us all. Sana matapos na to, and we will come out victorious at the end, no? God bless us all. Thank you for everything, and as I've always said, please choose life. Please choose happiness. Please start your day with a smile. And of course, please stay at home and wash your hands. Okay? Bye everyone, and God bless you. Bye-bye. Love ya.